Nakaharap na naman ni Magnus ang isa sa mga tumatalo sa kanya na mula sa Germany, Vincent Kamer, Super Grandmaster. Papaano kaya ang facing niya dito? Eh kailangan niya maghabol sa last day ng Superbet Rapid? Yan ang aalamin natin. Magandang araw sa inyong lahat mga kamatchas. Ngayon naman natapos na ang rapid section ng Superbet. Pang ilan kaya si Magnus? Hinahabol niya si Wei Yi. Yan ang aalamin natin. Sa end part, papakita ko sa inyo 'yung standing after day 3. Meron tayong sasagutang puzzle, may bago tayong puzzle, may shoutout din, at meron tayong kaunting idi-discuss. Sa akin pong maikling chess quotation na nagawa. <laughs> okay ang ginawa ni Kamer nag Knight F3, Knight F6 si Magnus, C4, E6, B3 ang ginawa ni Kamer. Medyo rapid variation nga ito kasi maaga yung B3, Queenside Development, nag double fianchetto, nag D4, B6, Castle, Bishop B7, Knight C3, kumapture na sa C4, capture and the Knight b 7 Queen C2, nako, ayan na paparating. pagkaganyan, nangangarap si Kamer ng buong buo, solid na center control, babungi kagad si Magnus. Yan ang mga pangbungi ng mga namumuong sentro, yung eh. mga C5, nag d5 Aba, na gusto ng computer engine na capture capture at nag a6 lang para may balak ding mag b5 mamemreasure sa knight pero dito mga kamatchas para maliwanagan tayo ano ang mayroon kung capturein ng knight ang pawn na yan na tipong lamang ng isang pawn ka lang bishop takes d5 and rook a d1 matinding pressure ang paparating na pagpalagay natin kasi pag dinipensahan, capturein lang yan eh. Laglag ang bishop. Pag umalis naman ng bishop, laglag ang bishop sa d6. Pag naman kinapture itong knight, bishop takes f3, nakabitin pa rin ng bishop at matatagpas po ang tore sa a8. Kaya yung pawn d5 lumalabas trap hindi pwedeng galawin. Kaya nag-A6 muna dito si Magnus, nag-A4 pa Miguel sa B5, nag-Rook B8, Knight D2. Ayan, ang mga typical na ikot naman dito na kapag nababakante ang C4 ng puti, pinapaikot talaga ang Knight dyan tapos dadalin dyan sa C4. Mga typical Benoni idea na derive yung ganyang pattern. Nagbishop e5, e4 para talagang secure na yung d5. Nagb5 dito, kumarga ng lalim si Magnus. Pwede na pala yan? Kinapture, capture at medyo parang palaisipan kay Kemer. Ano kaya yan? Bluff lang ba yan? O oh, may laman talaga? Pinagkakapture lang eh. Ayun Ay, ang laman. Pinakita na, hindi ko nakita yan. Totoo lang mga <laughs> Hindi ko nakita. Meron palang capture ng pawn sa d5 oh. At nag takes, takes, capture. May bawi kasi sa knight eh. timplado yung capture na yun ah. Rook e1 and nag c4. Pero ganun pa man mga ang evaluation bar ay nagsasaad ng katotohanan <laughs> sa laman ng posisyon na ito. Halos equal lang din ito. C4 pakain, ipipin pag at mayroon ding extra force para pabagsakin na ang pawn sa d5 at nag-rook d1. Kumbaga, sa isip ni Kemer, subukan mo lang kainin yan. Yung tore, nag-aabang ng malakas na gagawin. Nag-G6 muna dito si Magnus. Hindi mautakan, naramdaman niya yung paparating. Ano? Capture, capture, at nag-Queen B6. Rook E2. Ayan, medyo inagapan lang dito ni Kemer na merong kasing paparating na Rook B2. Delikado eh nag F6, patibay lang sa knight at nag H3. So masarap mang i 4 na tipong nakapin ang knight, hindi pa pwede ha. Open check pa, nakapin pa. King G7, King H2. Ah, ayan na, hindi na biro yan. <laughs> mag F4 na talaga yan para paalisin ang knight. Nag C3. Ay, pipilitin. Pipiliting makarok B2. Nag Queen A4 dito si Kamer. Blunder! Delicious! <laughs> bland mga kamatchas. Hindi ko may todo ng lakas ang sigaw eh. Mapuputol ako. May limiter yung mic ko mga kamatchas Okay, mataas ang tono talaga ng bland sa may puwersa eh. Pero tama na yung ganun lang. Bland ang ginawa ni Kamer. Dapat daw ang tira ay Rock to E3. Then, saka palang capture ang pawn sa c3. So, magro-rock b2, queen take c3, at tanggapin talaga ng puso't isipan na matatagpas ang pawn sa b2. Masakit nga lang sa human side, human nerve. Kasi tipong nandyan na yung tore, nakapin, nakaka-pressure, tipong iikot ang tore doon. Yan, yeah, nakakailang sa human eye, no? pero yan po ang timpladong dapat gawin according to uh, Stockfish Computer Engine. So, tingnan natin yung Queen A4. Ayun, mga kamatchas. So, teka muna, no? Teka muna. Sorry po, mga kamatchas, may ako. Baka maging tanong nyo, Coach, libre yung pawn sa C3. Bakit hindi makapture yan? Eh, libre yan. Meron kasing Knight G4. Check. Sacrifice. Babag sa kantore. Ma-exchange -e down dito ang puti. Delikading pa yung pawn sa F2. Okay? Yan, maliwanag na ha. Balik tayo sa Queen A4 at hindi rin pala maiiwasan ang matinding bayo. Ang ganda ng ginawa ni Magnus. Pang-puzzle, pag ko sa inyo, sa ilang sandali lang tutuloy kagad natin. Start Maraming salamat po mga kamatya sa inyong matiyagang pag-iisip Knight F3. May ganyan na palang bitaw na sacrifice. Obligadong capture niyan kasi makukuha yung tori ng buong buo. Capture, capture, may Queen takes F2. Check na pala. King H1 and Queen takes Bishop. Depensado ang tore May pressure pa. May paparating na C2. Timplado. Nag-Queen A7 checking H6. Nag-Queen D4 hangad-hangad na mga check-check ba? Kaso pag chumik, ganun lang. Bitin eh. Win F3 check. At dito po, nag-resign na si Vincent Kamer. Bakit nag-resign? Ito ang laman. Halimbawa, syempre kung King H2, tutulungan lang ang black na marelay ang tore, de derechong yan. Obligado King G1 and Queen takes G3. Mangyari ang Reyna, magwawalis muna wawalisin wow, eh. O oh, kahit di na pala walisin, ito na lang muna. Yan. Basta ang importante dito sa Quintix G3, secure yung square H4. Walang kacheck-check. Wala. Kontrolado lahat ng mga squares na makakacheck. And Rook B2, ito na ang paparating. Queen G2, then Queen E2 mamamatchas. Fatal na po yan pag gaganyan. Napakaganda ng uh, control na pinakita dito ni Magnus na talagang sa laro niya, kailangan super alisto ka. Sa isang iglap, ang daming pwedeng mangyari. Yan si Magnus. Okay, bago natin sagutin ang puzzle, ngayon naman ay tingnan natin ang standing nila mga kamatsas. Standing after day 3 ng Rapid. Nanguna pa rin si Weyi sa score na 13 points. 1 point behind lang naman si Magnus na may 12 points. Pragnananda, 10 points. Shevchenko, Duda, 9 points. Eri Gaisi, Abdusatorov, 8 points. Vincent Kamer, 7 points tied sila hanggang sa huli. Giri and Gukesh. Okay? Pero hindi pa natatapos ang bakbakan dito. May kombinasyon pang emerge na score mula naman sa blitz nila at doon malalaman kung sino talaga ang overall champion. At ngayon naman, sagutan naman natin ang puzzle na iniwan natin sa laro nila Wesley So and Vincent Kamer. Sagutan natin mga kamatsas. Buksan ko lang. Ayan, okay? White to play, nasa gitna ang Black King. Hindi pa nakakalculate, meron na kagad tayong nararamdamang delikado sa Black. Biruin nyo umangat yung King dyan. <laughs> Normally ang King nagtatago. Nasa G8 dapat ang Black King. Bakit nandyan naman sa gitna? Dahil dyan, nahatula ng malapwersadong mga tirada. Queen B7 check, obligadong harangan ng Knight. And Queen B3 check another good move Persado king E5 hindi pwedeng mag queen C4 may rook D1 check mabibitawan ng black king ang reyna talo na rin ang black kaya persado king E5 at kapag nakita ang huling tira na ito may patawad na shout out na yan ang binibiling tira dyan, yung positional move pero totally kahit anong gawin mong pag-iisip dyan, hopeless na ang black Okay? So ito po continuation na limbawa maging F5, Bishop D2 lang. Mate o Queenless. Kapag nag Queen D3, may Queen E6, Matchas. Controlled ng Bishop ang tatakbuhan ng King. Okay? Ayan. At habang out tayo, ipakita ko na sa inyo ang bago nating puzzle na sasagutan. It's white to play. Pag ganito ang ponsa, pa-promote na yung black para di magkalituhan. Okay, yan na, paki-analyze po. At shout out kina Chris After, Badass Night, Munib Sali, Rogelito Aquino, Jun B. Silva ng Jeda KSA, and Anman Jacob. Maraming salamat po sa inyong mga effort. Congrats, shout out sa inyong lahat. Okay, at habang nag-iisip kayo, paliwanag ko lang kaunti itong aking nabalangkas na simple chess quotation. Ang sabi dito, Nowadays, books and engines, I mean chess books and chess engines, are the perfect combination sa panahon po ngayon. Hindi sapat ang pagbabasihan e libro lang. Marami na po sa panahon ngayon na mga libro noong araw, pag chinik mo sa computer engine, ang daming reputation. Reputed yung mga lines. Sinasabi ng author, ito magandang linya, ang lakas ng dating, o compensated ang sacrifice nung tinignan pala chinek sa computer engine ibayata ang sinasabi ng computer stockfish <laughs> ano ang susundin mo yung libro o yung sa panahon ngayon na ai na ginagamit pang analyze aba mabigat ang ai ngayon ang computer engine hindi na nga kaya ng tao ang computer engine eh. even world champion magnus world number one, hindi kayang talunin ng computer engine na si stockfish Ginagamit na lang yung reference pang prepare, pang improve ng opening ng mga elite super GMs. Pero para kalabanin mo para talunin, napaka-imposible na po. Hanggang tabla lang, maswerte pa. Ganong kalakas ang AI ng chess ngayon eh. So, ngayon, yung mga lumalabas na libro o kaya yung mga datihang libro, i-check nyo po. I suggest i-check nyo sa computer engine. Ganyan ang ginawa ni Wesley, nakita ko. At ng mga ibang mga kasama kong kaibigan na may libro sila pero chinek pa rin nila sa computer engine kung tama ang sinasabi ng author para mas maging solid talaga. Solid yon May libro ka na ipadaan mo sa engine na pagtsagaan mo bawat pahina, bawat chapters. Meron ka nga napakatibay na preparation. Itabi mo yung file na yun. Binigyan ako ng mga kaibigan kong mga grandmaster eh. <laughs> na slab defense, yung mga solid lines na chinek na nila yung libro sa computer engine. So ganun po 'yon mga kamatchas, no? Hindi ubra yung libro lang. Hindi ubra yung sinabi lang ng kung sino man. I-check mo sa computer engine parang magtugma yung ideas na sinabi and yung sinasabi ng computer engine. Pag nagsalubong, nag napakasolid niyan. Matibay ang preparasyon mo, kaibigan. Okay, yan ang simple quotation ni I.M. Roderick Nava. <laughs> na nabalangkas. Pagpasensyahan nyo na. Okay, sa mga naghahanap po ng ating merchandise, punta lang kayo sa Shopee. Hanapin nyo ang Kamatcha Sporting Goods Shop. Pili na kayo ng mga products doon. Papadala namin sa inyo door to door. Thank you, thank you. Magkita-kita pa tayo sa mga susunod pang Chess Updates.